So dito na kami mag-edit ng mga videos na lalabas na makikita nyo sa page namin. So ito pala, Thursday, 30% off sale na naman tayo. So yung mga sapatos pong natira dito, 30% off lahat. So may idea kayo, halimbawa 1.3, magiging 900 plus na lang. So yung mga sapatos na ganyan, yung mga 650 na lang na Kyrie, magiging nasa 400 na lang. So yan po yung pwede nyo pang abangan dito na naka 30% off lahat. Tiger natin na Converse 1.5, magiging nasa 1,000 na lang. Yung Keldan na yan, 900 na lang. Meron din tayo mga budget meal, ito mga fashion na basketball shoes natin, 650 magiging 400 na lang. Meron pa rin McQueen dyan yung mga J1 pa rin, mga J4. Tapos ito yung mga pamubahay po natin, 30% off din. Meron pa rin pang bata, ito 450, siguro nasa 300 plus na lang. Tapos yan, yung Yeezy natin, 950, magiging 600 plus na, 600 na lang din po yan. Same din po sa mga old stock natin. Ito mga pambabae, 30% off. So ito 950, 600 na lang po sa Adidas na ganito kaganda. So kahit po yung mga old stock natin, 30% off po lahat. Kaya yan, live din po kami mamayang gabi ha. Pati yan, mga nakasale yan, ipeflex po namin yan pag 6 PM ngayong gabi. Abangan nyo po yan ha. Yan ang 1.3, 900 pesos na lang po yan. Tapos abangan nyo po pala ha, sa Sabado, new arrivals na naman tayo. More on running shoes po tayo ngayon. Kasi babuelo po tayo ng malakasang sapatos next week. Pero this week po, more on running shoes lang. Tapos lahat po, mga budget meal. So abangan nyo po yan sa Sabado ha. Yung mga bag po pala na 199, 30% off din po yan ha. Magiging 130 plus na lang. So laking katiperan pa rin po yan. Karamihan po dyan 199 lang. Makukuha nyo ng 30% off lahat. O yan, marami-rami pa rin po naman yung natitira. Siguro 60% na lang po yan ng original na dami niya. Kita-kits tayo sa Sabado sa new arrivals at live din pagkagabi. So that's it for this video. Salamat sa panonood. Pero di ko kaya, kung bumitaw ika'y masasaktan.